Magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padawan. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest sa ating panahon. Ngayong ako po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo 11 hanggang 13, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Ngayong ako na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Meron po tayong dalawang low pressure area. Si 99W at si 90W. Si 90W, ito po ay malapit na namuo dito po sa may silangan po ng Kabikulan at ito po ay unti-unting kumikilos na yun patungong sa dulong Hilagang Luzon. At kaninang alas 5, ito po may layong 448 kilometro sa silangan ng Kasiguran Aurora at ito po ay mabagal na kumikilos panorteng kanluran sa general na direksyon po ng Batanes, Taiwan area. So, itong LPA na ito, kaninang alas 5, ay nagbibigay pa rin mga rain bands o mga ulan dito po sa may coastal areas po ng Kabikulan na kung saan naka-embed po dito yung tinatawag nating monsoon trough, naka-interconnect po sa isang mahinang LPA, si 99W. Itong si 99W, bali wala na po ito, nasa labas po ito ng Philippine Area Responsibility, nasa dagat China, malapit po sa costales po ng Northern o Hilagang Vietnam. So si 99W ay mababa ang tsansa na maging bagyo pa ito. But ang kombinasyon po nito at si 90W ay patuloy na ihikayat po ang hanging habagat sa malaking bahagi po ng West Philippine Sea, Palawan, Kalayaan Island Group kasama po dyan. Gayon din po ang Sulu Archipelago at kanluran bahagi po ng Visayas. So may mga pabugso-bugsong pong mga ulan, mga pagkulog at pagkidlat na inaasahan po dito sa bahagi po ng ating bansa. Samantala, ang gitnang Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Calabar Zone, ang Mindoro, Romblon, Marinduque at Silangan Kabisayaan ay nasa epekto po ng monsoon trough na nakakabit po sa sirkulasyon ni 90W. Si 90W ay mababa po ang tsansa na maging bagyo sa loob ng 24 oras at nasa less than 35% ang tsansa niya na maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Pero babantayin po natin ito sa loob ng 2 hanggang 5 araw for possible development bilang isang tropical depression. At nakikita po natin sa mga computer models, ang European model ay pinapakita po na ang system na ito ay patuloy bilang isang LPA lamang at tatawid po ng Batanes, Babuing Group of Islands hanggang Malusaw po ito, malapit po sa costales ng Timog China. Samantala po, ang American model ay nagpapakita ay tutuloy po ito patungong sa silangan bahagi po ng Taiwan at posible maging ganap na bagyo or even ang kanyang category tropical storm pagdating po na yung darating pong Biyernes. Okay? So ito po ay lalabas ng ating bansa at wala naman pong epekto po sa ating kapuluan except po itong habagat na ipapahikayat niya magbibigay ng mga ulan at mga pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng kanluran Pilipinas. Okay? So yan po ang ating latest sama ng panahon sa silangan po ng ating bansa. No worries po. Wala po siyang direct effect except itong tinatawag nating monsoon trough at yung kanyang pinaka-outermost periphery ng kanyang sirkulasyon na nakaka-apekto po sa costales na bahagi po ng Kabikulan. Ito po yung fast animation. So nakikita po ninyo ang pag-develop nitong sirkulasyon na ito at hindi pa po siya fully healthy at inaasahan po ito gagalaw unti-unti sa general direction po ng dulong Hilagang Luzon. So, all eyes tayo dyan in the next couple of days. Pag mag-issue po ito ng updates, ay mag-issue rin tayong advisories or watches sa ating website, Typhoon 2000 page, typhoon2000.ph at sa ating Facebook pages, MrTyphoon.com at YouTube channel, MrTyphoon.tv. So ito po yung zoom in satellite animation mula kaninang alas 4 ng hapon hanggang na yung oras nito, alas 9. At nakita po natin na yung gabi, itong night vision satellite animation ay nakita po na medyo disorganized pa po ang kanyang sirkulasyon. But ito po ay inaasahan gagalaw patungo po dito sa may dulong Hilagang Luzon. Kaya binabantayan po natin for further development. So kitang-kita po natin mga localized thunderstorms na dala nitong monsoon trough na tumatawid po mula dito sa LPA hanggang dito po sa may dagat China. So nandiyan po yung tinatawag nating monsoon trough. Dito po yung LPA at yung kanyang extension ng monsoon trough hanggang dito po. Okay? So, within that line, dyan po yung mga thunderstorms, kaya nagkakaroon pa rin mga ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng gitna at katimugang Luzon, kasama po ang Kabikulan. At
Kung titingnan naman natin ang rain forecast sa loob na 3 araw hanggang Huwebes, bukas ng hapon, inaasahan po rin natin mga thunderstorms sa Luzon, kasama po ang Visayas, Mimaropa, at Mindanao. Dito po sa Mimaropa, ay dulot po ito ng habagat. At ito naman pong mga thunderstorms sa Luzon ay dulot po ng tinatawag nating monsoon trough na nakonect po dito hanggang dito sa isang LPA sa may kanluran po ng ating bansa. At pagdating ng Miyerkules ng hapon, inaasahan pa rin po mga thunderstorms na yun po dito po sa may Hilagang Luzon. Mas malalakas po ang thunderstorms. Kaya din po sa gitnang Luzon. Ibang portions po ng Southern Luzon kasama po ang Bicol, Mimaropa, Visayas at Mindanao. Ito po ay dahil na po sa paghikayat ng mahinang habagat. So magkakaroon po dyan mga thunderstorms. Yung LPA 90W ay posibleng nandito po sa may dulong Hilagang Luzon. Posibleng nalulusaw na po siya. At sa Huwebes ng hapon ay totally dissipated na po si LPA 90W but may konting epekto pa rin ng habagat sa kanluran bahagi po ng Luzon kasama po ang Palawan at Occidental Mindoro, Calayan Island Group dahil po sa pag-ibayo ng hanging habagat. At ito po yung mga localized thunderstorms naman po sa malaking bahagi po ng Mindanao kasama po ang Davao Region. Tulad po ng local convection, itong mga localized thunderstorms ay patuloy na magpapaulan hapon-hapon o gabi-gabi sa malaking bahagi po ng Mindanao. At sa rainfall forecast accumulation hanggang sa Huwebes, inaasahan pa rin ang focus na yun ng mga ulan ay dito po sa may Luzon, Mimaropa at Kabisayaan dahil po sa monsoon trough, habagat at yung presensya nitong LPA 90W. Samantala sa Mindanao ay more of a localized thunderstorms. Kaya meron pa rin mga ulan hapon-hapon hanggang sa Huwebes base po sa forecast na nakikita natin. At sa wind at pressure forecast for the next 3 days, according to the European model, yan po, bukas po ng hapon, inaasahan pong lalawit po sa dulong Hilagang Luzon, itong si LPA 90W. At nandyan pa rin yung habagat sa kanluran bahagi po ng Kabisayaan, Mimaropa at western sections ng Central Luzon. Now, pagdating po ng Miyerkules ng hapon, si 90W ay posibleng malulusaw na po sa may Balintang Channel habang ito ba itatawid po dyan at patuloy pa rin paghikayat po ng mahinang habagat sa Mimaropa, Western Visayas at kanluran bahagi rin po ng Luzon. At sa Huwebes ng hapon, ganun pa rin po ang situation, mahinang habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa, kasama po ang Sulu Archipelago at dito rin po sa may Batanes. At wala na po si 90W base sa forecast ng European model. Yung American model naman po, yan po, si LPA 90W, Miyerkules ng hapon, magiging depression po siya sa east ng Batanes. Huwebes ng hapon, ayan na po, baka maging isang tropical storm or pwedeng maintained as a tropical depression habang dumadaan po sa Yaeyama Island Group sa may silangan po ng Taiwan. So, yan ang pagkakaiba ng dalawa. Although, baka hindi po mag-develop at possibly maging tropical depression pa rin kung patuloy pa rin yung kanyang development since maliit din itong weather system na ito. Okay, so far yan po ang ating pinaka-latest na yung araw po ng Lunes at babalik ulit tayo. If hindi maging bagyo itong si 90W, by Wednesday tayo babalik. Ito si Mike Padua. Maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel at mag-ingat po tayong lahat.